kundi ang Graham Balls. Pang negosyo! Kung gusto mong malaman kung paano gawin ang Graham Balls, just keep watching. Ang Graham Balls is common na siyang negosyo ng mga tao. Yung iba is binibenta sa tindahan, yung iba binibenta sa eskwelahan. Dito sa Graham Balls is magkakaroon ka ng malaking kita. Depende sa kung gaano kalaki ang Graham Balls na gawin mo. So, sisimulan na natin ang paggawa ng Graham Balls. Six and a half hours later. Wala kasi ako yung plastic na gloves. Kaya ito na lang muna. Or may glove na cellophane.
na po, ganyan, no? Pikit-pikit pa. Ikaw binibining na ninanais ko. Salamat sa'yo, alam bakit sa pop. Ay, sana ma-discover ako ni idol na ng cake. Alam niyo, gusto ko talaga gumawa ng cake. Kaso lang, walang oven. So next days, abangan nyo ha. Pa ako ng ube, pastillas. Sa totoo lang, may nagawa naman kasi talaga ako. Kaso lang, nabura ko kasi akala ko tapos ko na yung edit. Tapos yung edit ko, hindi pa rin siya nagpi-play. Tapos yung binidyo ko, na ano pala yun, error. Ay, yung video ko, dinilit ko na. Yung mga records. Hindi ko alam. Error pala yung in-edit ko. Kala ko kasi na-complete na. Nagindahan kasi kami. Tapos, kaya ako gumagawa ng mga ganito para idagdag sa benta ng tindahan namin. Yung sa boyfriend ko kasi may tindahan din siya. Yung dagdag na diba? Ayaw, what na best? Salita ko diba? Baka may nahulog ng virus dito sa ginagawa ko. Yung mga ganito no, dapat talaga gumamit tayo ng plastic. Yung sa kamay, yung plastic. Yung gloves. Ano ba yun? Basta yun na yun. Dapat gumamit talaga tayo ng cellophane. Pag mag-ganyan o kasi para sure na malinis talaga. Baka may nakabilog-bilog mo tapos yung mga germs nasama na pala dun sa pagkain na ginawa mo. Pagkainin din ng iba. Diba no? Nakakadiri naman bes. O ganun. Pirinig kayong mga ingay ba? Background sound. Ayang yung yan na insekto. Kasi meron talaga dito guys. Yung sa baba siya ng ano oh. Sa baba siya ng lupa. Ingay talaga. Oh, ano yan? Alien ata yan. Bayad, piso. Dos? Sige, pwede po, Derry. Bayad na mo. Sa piso lang. Grabe. Pesos! Insekto diyan, oy. Banak kayo, oy. Pati sa record, maapil. Yung mga Bisaya, di ako ba nung unsa ng timos? Pero banak kayo, oy. Why are you looking at me, Mami? What? What? I can't understand you. Just speak English to me, okay? Okay, tayo. Yes. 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 Hours later.
may iba pa kayong gustong ipagawa sa akin, just comment down, okay? Kung may natutunan ka sa video na to, don't forget to like, share, subscribe, and hit the notification bell para ma-update ka sa bago kong video. See you again! Bye!